The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo mula sa Calabanga, Camarines Sur. Isang ama ang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong makausap ang kanyang dating kinakasama. Hinaing ni Tatay Jose Lolo Llames, halos 2 linggo na raw niyang kasing hindi nakikita ang kanyang mga anak at ipinagdadamot umano sa kanya ito ng kanyang dating kinakasama. Ngayon, nasa kabilang linya ng telepono si Tatay Jose. Magandang hapon po, Tatay Jose. Opo, Tatay Jose, sa kalagayan niyo po ngayon, ang gusto niyo pong mangyari, makita po ito pong iyong mga anak. Opo, gusto ko po sila makita kasi isang linggo na, mahigit. Opo. Na wala. Okay, lalo na ngayong papalapit na po yung Pasko. Ano po, Tatay? Opo, saka nag-aaral po kasi yun pa, mga bata. Opo, Tatay, paano pong nangyari ito na hindi niyo na po nakikita at biglaan ba na hindi niyo na po sa inyo pinapakita ang mga anak po ninyo nitong dati niyo pong kinakasama? Bigla po ang pag-alis nila, hindi ko nalaman. Hindi nagpaalam sa akin. Opo. Nalaman ko po yun. Kinaumagahan ko na po nalaman eh. Okay, biglaan lang na umalis itong mag-iinay po ninyo. Paano po nangyari na hindi nyo po alam at biglaan lang? Kayo po ba ay nagkaroon ng pag-aaway or meron po bang problema kayong dating mag-asawa? Wala naman po kasi ako po nasa trabaho, iwalay na po kami, magkaiwalay bahay namin. So dati pa man po na umalis sila ng bahay, kasama po yung anak po ninyo, dati na po kayong hiwalay? Opo, matagal na po. May asawa na po siyang bago. May asawa ng bago. So ano po yung naging rason? Bakit po kayo ay nagkahiwalay tayo? Pwede po ba naming malaman? Ano po yung rason? Nung dati po kasi magkasama pa kami, lagi ako nakapalmaho po noon. Tapos pag uwi ko, wala siya sa bahay. Pag nagsabi po sa akin yung pamangkin niya yun, sabi, may nakita daw na lalaki kasama. Okay. Pag umaalis po kayo ng bahay para magtrabaho, ito naman pong dati yung misis ay umaalis din. Umalis din po kasi hindi ko naabutan sa bahay nung umuwi ako. So, may nakapagsabi sa iyo na merong ibang lalaki. Opo. Ilan po yung Tapos, anak po ninyo? Kasi wala eh. Sinama ko yung panganay kong anak dun sa bayan. Hinanap namin. Nung pauwi na kami, nakita namin, nadaanan namin. May kasama nga lalaki. Ayun, so kumpirmado, kaya po kayo nagkahiwalay dahil nakita niyo po mismo na merong kasamang ibang lalaki itong si Mrs. Opo. Ilan po yung anak po ninyo, Tay? 3 po, lahat babae po. 3 babae ang anak niyo dito po kay Welanie. Opo. Opo, sa pagkakaalam niyo po, nasaan po sila ngayon? Hindi ko pa po matukoy kung nasaan kasi wala nagsasabi sa akin dito kung nasaan eh. Opo, Ang pero sabi lang po,
Pero wala po kayong maisip na lugar kung saan po pwedeng dinala ni Welanie ito pong 3 po ninyong anak? Ang naisip ko po, baka dun sa lugar ng asawa niya ngayon, Bisaya yun eh. Hindi ko alam kung taga saan yun, sa Bisaya. Okay, so posible na sinama ni Welanie itong 3 mong anak doon sa lugar ng bago niyang kinakasama. Opo, kasi magkasama sila nang umalis. Opo. So ang pagkakaalam nyo lang sa Bisaya. Opo. Sa Visayas. Oo. So isang Bisaya itong bagong kinakasama. So wala po kayong contact? Hindi po kayo nag-uusap after pong umalis nitong mag-iina mo dyan sa inyong lugar? Doon po sa nanay ng mga bata, wala akong kontak sa kanya. Hindi na pa rin pag-kontak sa kanya kasi may asawa na siya. Baka magalit pa yun. No? Yung kontak ko lang po sa bata, yung bata, palagi po yun nasabi kasi ako nagatid pag sa school. Okay, so linawin lang natin, sa dati mong asawa, wala ka ng contact kasi iniisip mo, meron ng bagong kinakasama. Ngayon, ang meron kang contact sa mga anak mo. Opo. So, kailan kayo last na nag-usap ng mga anak mo, tatay? Nung ihatid ko po siya sa school, kasi yun? December 20 yata yun, Biyernes. Okay. Pero nung umalis na po sila, wala na po kayong contact, wala na po kayong naging pag-uusap? Wala po, kasi naiwan ang cellphone niya dito sa akin ng anak kong panganay. Okay. Eto po bang binabanggit nyo po na hinatid nyo sa school? Kailan po ito, tay? Ngayong taon po ba ito? Mula po nung pasukan. Simula nung June hanggang kailan po na hinahatid mo po sa school itong mga bata? Hanggang December 28 po, hanggang di pa siya umalis. Hanggang December? 28 po. 28? December ano pa lang tayo ngayon, tatay? Ay, ano yun? November 28 po. Ayun! So hanggang November 28 nung yun na po yung last na hinatid nyo po sa school. Opo, nasin ko yun. Pagkatapos po noon, wala na po kayong communication. Wala na po kasi Monday po noon, December 1, umalis na pala sila. Naghihintay ako, wala na, dumating. Ayan. Tatay Jose, magandang hapon. Magandang hapon po. Ayan, paano mo nalaman na wala na sila dun sa bahay? Pinuntahan mo ba sa kanila? Pinuntahan ko po. Opo. Ano yung nadatnan mo doon sa lugar? Nagkasama na po yung bahay nila. Tapos, nagtanong ako doon sa kapatid niya kasi ang kapatid niya kapitbahay. Opo. Sabi, hindi mo umalis na daw, hindi nila alam kung saan pumunta. At kasama itong sinasabi mo na bago niyang kinakasama? Kasama po, pati yung anak nilang bago, may anak na rin, dalawa sila. So meron na silang 2 anak dito sa Opo. sa bago. Okay. So kailan pa kayo naghiwalay na dalawa ni Welanie? Nasa 4 na taon na po, nakalipas. 4 na taon? Opo. Opo. Pero meron kayo bang pag-uusap before kayo maghiwalay? Meron ba kayong pag-uusap patungkol dito sa mga anak ninyo, sa mga suporta? Opo. Nagsuporta po kasi nag-usap kami noon sa Paul kung maghiwalay kami. Ano yung napag-usapan ninyo? Anong yung napag-usapan yung dalawa? Hiningihan niya po ako ng suporta bawat Sabado pag sasahod ko. Magbibigay ako ng 2,000. Bali, tuwing Sabado po, pag sahod ko, yung halagang 2,000, pinabibili ko na ng manggamit ng mga bata. Okay. Dinadala ko po doon. Okay, so imbes na pera yung ibibigay mo sa kanila, yung gamit na, yung pangangailangan na ng mga anak mo, yung ibinibigay mo mismo dun sa kanila. Opo, para sigurado po, mga pagkain po. Opo, matanong ko lang sa iyo, hindi ka naman pumalya ni minsan sa pagsuporta sa iyong mga anak? Hindi naman po. Kasi pag pumalya po ako, sinusugod niya ako dito sa bahay. Sumusugod, partner. Sumusugod. Oo. So, pag hindi ka nagbibigay... Pag nalilig ang sustento ko, sinusugod niya ako dito. Pinapaya pa nga po kasi kahit nasa labas ako, ang ingay niya. Pinasubukan niya pa ako. So, sa tuwing pumapalya ka, hindi ka nakakapagbigay, mismong yung dati mong kinakasama. Nasugod pa dyan sa akin. Oo. So, kasama niya pa sa pagsugod? Opo. Ano?
Ano yung mga sinasabi niya? Pag, sa tuwing, kunyari, wala kang naibigay nung Sabado, ano yung sinasabi niya sa'yo? Ano yung kadalasan na sinasambit niya sa'yo? Ano niya ako, sabi niya, ayos daw po eh. Kasi may pinag-usapan daw kami sa taon na magbigay ko ng sustento. Bakit wala pa daw? Sabi ko, nalit yung sahod ko. Sa bukas pa ang sahod, sabi ko sa kanya. Kaya bukas ko pa maibibigay. Galit na yun. Sabi niya, siguraduhin mo. Tapos, binibigyan niya ako ng listahan, yung anong mga bibilhin. So, binibigyan ka na ng mga dapat mong bilhin. Kung ba yung pangangailangan nila. Sigurista itong si Wenali. Tatay Jose, matanong lang po namin kayo, kasi nababanggit mo, si Wenali ay meron na pong bagong kinakasama at meron na pong 2 anak dito. Ikaw po, tatay, kumusta? Meron ka na din po bang bagong kinakasama? Wala po, kasi ano lang po sa mga bata, gusto kong mabawi ko sila eh. Na. Opo. Kayo po ba ni Wenali ay kasal po, Tatay Jose? Hindi po. Okay. Ayan, pero sa pagkakaalam mo, Tatay Jose, ano yung pinaka-dahilan kaya ng dati mong partner na kung bakit siya nagdesisyon na umalis na dyan sa lugar po ninyo? Yung po kasi nahuli ko siyang may lalaki siya, nagalit na galit siya sa akin. Pag-uwi niya po ng bahay, galit siya dun sa lalaki niya, pinapalayas na ako kasi ayaw niya na daw sa akin. Oho. So, si Wenali pa yung may ganang magalit, mag-away, magpalaya, samantalang siya yung merong ibang lalaki nung kayo ay magkasama pa. Opo, pinapalit niya na ako kasi ayaw niya daw po sa akin eh. Opo. Tatay Jose, pag sinusugod ka po ni Wenali dahil sabi mo, pag naaantala yung pagbibigay mo ng suporta, sabi nyo, kasama pa po itong bago niyang kinakasama sa pagsugod po sa inyo. Ano naman yung sinasabi po? Ano yung binabanggit din po ng lalaki? Meron din po bang binabanggit or tahimik lang? Hindi po kasama yung lalaki, siya lang po. Etong si Wenalila, ang Welani. So, eto lang na dati mong kasama, yung sumusugod po sa inyo. Tama po, Tay? Opo, yung nanay lang po ng mabata na punta sa akin. Ayan. Pero Tatay Jose, maitanong ko lang ilang taon na po itong mga anak mo sa poder ng ni Welani? Ano na po, ang pangalan namin, 13 na po. 13? Yung pangalawa, 7, tapos yung bunso, 4. 4. Pero nung nalaman mo na nasa poder nitong si Welani, itong mga anak mo at kasama niya pa itong lalaki, ano yung kinakatakot mo? Yun na nga po, natatakot kaya hindi ako malis dito na ayaw ko lumayo kasi hindi naman ako taga rito, taga dyan ako sa Albay. Hindi ako umaalis ang malapit sa kanila eh. Parang nasa subaybayan ko po. Ayan. Kasi sabi ko, hanggat di ko sila nakukuha, hindi ako alis dito. Ayan. Babantayan ko sila. Ayan. At sinabi mo kanina, Tatay Jose, na hanggang ngayon ay hindi mo alam kung nasaan itong mga anak mo, pero may kontak ka dito sa mga anak mo. Hindi mo ba nakausap sila, tinanong kung nasaan sila ngayon? Wala na po akong kontak kasi naiwan po yung cellphone niya dito sa akin. Okay. So, ikaw, Tatay Jose, ay hindi ka talaga taga dyan sa Camarines Sur, kundi ikaw ay taga Albay. Kaya lang base sa sinasabi mo... Sa Bigao Dalaga Albay pa ako. Taga? Taga Bigao Dalaga Albay po. Bigao Dalaga Albay. So, napadpad ka dyan dahil sa nakita mo itong si Welani. Sa trabaho. Tapos, nakapangasawa ko dito. Napangasawa ko siya. Okay. Tapos, dyan ka na perme at ayaw mong umalis dyan. Dito na po sa barangay na nila ko. Opo, so ano ngayon ang plano mo ngayon? Dahil sabi mo, umalis na dyan, ikaw ba ay babalik na dito sa probinsya ng Albay or mananatili ka dyan sa Camarines Sur? Nanatili ko po ako, ma'am, kasi iniintay ko baka bumalik dito yung mga bata pag hinanap ako. Ayun. Opo. Di ba naman yung nakauwi ng Albay? Opo. Kaya hindi nila ako makikita. Okay. So, tamang desisyon din po yun, tatay, dahil ikaw ay umaasa na uuwi at babalik po dyan yung mga anak po ninyo. Gaano nyo po kamahal itong mga anak nyo, tay? Siguro po, mahal naman po yung mga bata na yan kasi ayaw ko mag-asawa baka sa kanila. Miss na miss nyo na din po, Tatay Jose? Opo. Nililibang ko na nga lang sa sarili sa trabaho para malimot-limot.
Opo. So, bibihira ang ganyan partner, no, na kahit iniwan na ng dating kinakasama, pero ang iniisip pa rin talaga yung kapakanan ng mga bata. Ayan. Napag po kasi ako, ma'am, baka paano yun, mga babae lahat yun. Ayan. At ngayon, Tatay Jose, napapalapit na po ang Pasko. Ano yung pinaka-wish mo sana na mangyari? Sabi, sa ano po, ang wish ko sana, bago magpasko, makauwi na sila sa amin, dito sa akin sa bahay. Ayun. Opo. Tatay Jose, makinig po kayo, no? Dahil nasa kabilang linya po ng ating telepono ngayon, ang dati nyo pong kinakasamang si Welanie Abay Miranda. Magandang hapon sa iyo, Welanie. Welanie, magandang hapon. Welanie! Alamin natin, partner, kasi baka itong si Welanie, yung kahilingan ni Tatay Jose na sa muling makasama niya at makita niya itong mga anak niya ay matupad. At malaman natin kung ano talaga yung pinaka-rason Kasi kung bakit umalis siya nakasalalay doon. din kay Welanie, no? Itong katuparan ng kahilingan ni Tatay Jose. Welanie, magandang hapon. Welanie? Ayan, naririnig mo naman pala kami. Bakit hindi ka nagsasalita? Welanie, sa muli, magandang hapon. Welanie? Hello? Ayan, balikan natin si Welanie, no? Kasi andyan din siya. Baka meron lang problema sa linya ng telepono dahil sa audio. Signal. Pero alam mo, partner, napakasakit, ano, sa tatay na halos, sabi nga ni tatay, halos ginugol niya na lang ang lahat ng oras niya sa pagtatrabaho. At sa pagmamahal sa kanyang mga anak. Pero ganito yung kanyang nararamdaman. Okay na? Welanie, magandang hapon. Welanie? Oo, medyo mahina lang yung signal, ano, pumapasok pero nawawala din. So, balikan muna natin si tatay. Tatay Jose? Tatay Jose? Opo, Tatay Jose, sandali lang po, Tatay Jose, dahil inaayos lang po natin yung linya ni Welanie, no? Tatay? Opo. Opo, pero inaasahan niyo po, tatay, na sana ay pumayag si Welanie na makasama mo po itong mga anak mo. Sana po pumayag siya kasi may mga anak na din siya, din na mga alaga niya. Ano po yung gusto niyo, tatay? Makasama niyo po sa isang bubong na? Makasama niyo na po habang buhay ito pong mga anak po ninyo? Or kahit po ay pahiramin lang sa'yo, makita mo? Ano po yung pinakagusto niyo, tatay? Yung gusto ko po sana makasama ko na po sila habang buhay po. Ayan. Kasi gusto kong ang pag-aaral nila, gusto ko mapaganda ang buhay nila. Opo, ano po yung trabaho niyo po ngayon, tay? Dito po sila titira. Opo, ano po yung trabaho niyo, tay? Operator po ako ng rice mill. Isa ka pong? Operator ng rice mill. Operator ng isang rice Operator mill. ng isang rice mill. So, sa pagiging operator po sa rice mill, nasa magkano naman po, tatay, ang inyo pong kinikita? Opo, pag ganito pong malakas ang minsan inaabot po ng 1,000 ang isang araw po, minsan 700 po. Medyo So, kataasan sa na tingin rin. nyo po, yung mga pangangailangan po ng tatlo nyo pong anak, kaya nyo pong maibigay, tay? Kaya po. Kasi po, nandito nga po yan sa akin. Kung anong gusto nila, pinibigay ito po eh. Opo. Pero kung ano man po yung maging desisyon po ni Nanay Welanie, magbibigay pa rin po kayo ng sustento. Ano po, tay? Kasi may asawa na po siya eh. Opo, pero it doesn't mean na meron na po siyang bagong asawa, puputulin niyo po yung obligasyon po ninyo sa mga anak po ninyo. Opo. Ayan, pero maiba tayo, partner. Tatay Jose, paano nyo nalaman itong programa po namin? Kanino nyo po nalaman? Sino po yung nakapagsabi po sa inyo? Yung kapatid ko po yata siya sa Albay. Ang lumapit. Ayan. So, paano ka sinabihan niya na lumapit ka dito sa aming program, dito sa Tabang Ora mismo? Lumapit po dyan yung kapatid ko, yung ate ko.
Opo, tapos sinabihan ka po ba na ilalapit ka po dito para matulungan ka patungkol po sa iyong problema? Opo. Ayan. Opo, nababanggit nyo tayo na ikaw po ay walang pang kinakasama. Pero may plano po kayo na magkaroon din po ng kasama, katuwang, minamahal. Wala na po eh. Ano po? Ayaw po ng panganay ko. Ayaw na nga po ng yung panganay ko. Ayaw niya eh. Oh, so mananatili na lang po kayong single. Sabi ng anak ko ng panganay, huwag na daw ako mag-asawa. Opo, so okay lang sa iyo tayo na maging single ka po habang buhay. Okay lang po basta kasama ko mga bata, mga anak ko, mga Opo. mga Okay. mag-aalaga naman sa akin. So, willing si Tatay Jose na isakripisyo ang kanyang Love life, ano yan, yung pagmamahal. kanyang pansariling kasiyahan para lang sa kanyang mga anak. Eto, Tatay Jose, makinig po kayo. Ano, balikan natin na nasa linya pa rin ang telepono. Si Welanie Away Miranda. Magandang hapon, Welanie. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Nanay Welanie, kumusta po kayo ngayon? Okay lang po. Kasama ko po ang mga anak ko. Opo, kasama niyo po itong 3 anak po ninyo dito kay Tatay Jose. Opo. Opo, nasaan po kayong lugar ngayon, Nanay? Nasa Basbate po, ma'am, kay na-stranded po kami sa Baguio. Pauwi po kami sana ng lugar ng asawa ko. Lugar ng asawa mo, ito pong bago mong kinakasama. Asawa ko po mismo kasi kasal po kami, ma'am. Ibig sabihin, ito pong bago mong kinakasama ay asawa mo na ngayon at nagpakasal po kayo. Opo, kasal na po Okay. kami. Okay, so kayo ay nasa Masbate na-stranded kayo dyan, pero pauwi sana kayo saan na lugar? Sa Mindanao po, sa lugar ng asawa ko. Okay, so ang bago mong asawa ngayon ay taga Mindanao. So, ibig sabihin, pag alis nyo dyan sa Masbate, isasama nyo po papuntang Mindanao, ito pong 3 nyong anak. Opo. Okay. Opo. Opo. Ay, Ah, sa akin po yan. ano po? Nasa akin po yung mga anak ko po, sa poder ko po, kaya hindi naman po pwedeng hindi ko isasama. Okay. Kaya ako po ang nanay ng mga yan. Opo, tama po. Kayo po yung nanay at mga minor de edad pa po yung mga anak po ninyo. Kaya desisyon nyo po yan kung isasama nyo po yung mga anak po ninyo. Pero ang tanong po ko lang po, Welanie, hindi nyo man lang po ba nagawa na ipaalam sa tatay ng mga bata ang magiging desisyon nyo po na dadalhin po doon sa lugar ng bagong mong asawa, eto pong 3 po nyong anak. So, ibig sabihin, malalayo po sa tatay at syempre, sabi nga ni Tatay Jose, miss na miss niya na po yung mga anak po ninyo. Ma'am, nung nandiyan pa po kami sa amin, sa barangay namin, nandiyan lang yung mga anak ko. Pinapapunta ko yan lagi sa kanya. Lagi niya naman hindi pinapansin. Pati nga ni sustento niya, ayaw niyang bigyan. Daming sinusumbong sa akin yung anak ko. Pag napunta dyan, kung ano-ano, sinisermonan pa siya ng tatay niya bago siya bigyan. Okay. Paano niya po masasabing namimiss niya yung mga anak ko? Samantalang nandyan po kami, hindi niya man lamang intindihin yung mga anak niya. Tapos po yung dinala ko na uuwi kami sa lugar ng asawa ko para makapagtrabaho ako, masustentuhan ko yung mga anak ko, sa kanya po hahanap-hanapin. Okay. So, ibig sabihin, nung nakikita pa at malapit pa kay Tatay Jose yung mga anak ninyo, hindi niya naman pinapansin, hindi niya ipinapakita yung pag-aasikaso at pag-aalaga, pagmamahal, dahil parang taliwas sa binabanggit niya yung ipinapakita niya, Nanay Welanie. Yun po, ma'am. Okay. Pati sustento niya, hindi niya binibigay. Tatay Jose! Paano yan, Tatay Jose? Nung mga panahon daw na nakikita mo pa yung mga anak mo, malapit pa sa'yo, ay hindi mo naman pinaparamdam yung pagiging tatay mo sa mga bata? Hindi po. Hindi naman po yung totoo. Kaya tanongin po ang dapat ng bata. Tinatakot niya kayo kasi. Tinatakot? Po sa kanya mga bata. Takot kay Welanie yung mga bata. Pero totoo na sinusuportahan mo ba itong mga anak mo? Opo, kasi pag andito yan, ako nang bibili lang ng mga gamit nila, ako nag-ano po sa school. Okay, so... Kahit itanong po dito sa mga kapitbahay, ma'am, mga nakikita naman po dito.
So sa tingin mo po, Tatay Jose, nagsisinungaling po itong si Nanay Wenali? Nagsisinungaling po yan eh. Okay, so ang binabanggit nyo din po, parang bini-brainwash ba ng nanay itong mga bata? Kasi pag nandito po ang mga bata sa akin, kahit kumakain, pag narinig niya ang boses niya, nagtatakbo na pa uwi, iniiwan na ang pagkain. So parang natatakot yung mga bata sa inanay? Opo, parang may trauma sa kanya ang mga bata. At kwento mo kanina, Tatay Jose, na kasama mo mismo itong panganay mong anak nang nahuli mo itong si Wilani na merong ibang kinakasama. Opo. Okay, balikan ko si Welani, ano? Welani? Okay, Welani, binabanggit ni Tatay Jose na nagbibigay naman daw po siya ng suporta at hindi daw totoo itong sinasabi mo na pinapabayaan niya yung mga bata at ayaw ng mga bata dito dahil nung nandyan pa sa lugar ninyo ay hindi pinapakita yung pagiging tatay. Ang sabi naman ni Tatay Jose, sinungaling ka daw. Sinungaling daw po. Ma'am, 4 na buwan pa lang yung 3 taon kong anak. Pumunta ako ng barangay. Pinabarangay ko yan, pinablatter ko dahil ayaw suporta. Nag-usap kami niyan sa barangay, tapos sabi niya, magsusuporta daw siya. Tapos, kaawas-awati po, hindi na naman suporta. Dinala ko na naman po sa PAO. Na naman kami nag-usap para sa abogado na, para magbigay talaga siya kasi abogado na. Tapos, ilang buwan lang nagbigay siya, tapos tinigil niya na naman. Pag pumupunta doon ang mga anak ko sa kanya, inuutosan ko yung anak ko na, anak, doon ka muna maghingi si Papa mo, kahit baon-baon. Sasabihin ng anak ko, Mama, ayaw ko ang punta doon. Kasi pag pupunta ako doon, hingi ako si Papa, sasabihin, nasa puder ka ng nanay mo, doon ka humingi. Total, doon ka naman pakuya man lang ako nagtutubod. Kaya doon sa akin daw po humingi. Okay. Kung kanya daw po, magbibigay siya. Kailan po kayo, Nanay Welani, nag-usap sa barangay? Ano po yung, baby pa po yung 3 pong anak. Baby pa po yan. Kaya nagtrabaho na ako na walang magsuporta. Ayaw niya magsuporta. So, ibig sabihin po, kayo po ay magkasama pa ni Tatay Jose sa isang bubong or hiwalay na po kayo? Hiwalay na po kami. 4 na buwan pa lang yung 3 taon na anak. 3 kong anak. Hiwalay na po kami niyan. Okay, so matagal na talaga kayong hiwalay, ano? Pero bago pa man po kayo nagpuntang Masbate, papuntang Mindanao sana, nagkausap pa rin po ba kayo sa barangay patungkol po sa sustento? Hindi na nga po ako, ma'am, nagpipili. Talagang matigas ang ulo niya. Dinala ko na po sa PAO, pinablatter ko na sa barangay. Wala pa din. Hinihinto niya pa rin. Rason niya po, may asawa na daw ako. Yung mga anak ko nasa akin, ako daw ang magsusustento. Magbibigay daw po siya. Kung ibibigay ko sa kanya, yung mga anak niya, yun po ang rason niya. Ayan. Wala siyang pakialam na anak niya yun, kahit nasa aking poder yun, magbibigay siya pa siya ang tatay. Opo. Ayan. Opo, Nanay, ito po pang rason ng hindi pagbibigay ng sustento kaya umalis kayo dyan sa Kamsur? Hindi po, sir. Kaya may anak po ako ngayon na 2 buwan. Masabi ko po, para kayo mag-alaga sa anak ko ng 2 buwan, masuportahan ko yung mga anak ko sa malalaki na, kailangan pa nag-aaral na. Magtatrabaho po ako. Ayaw, hindi man kami nakakakuha sa kanya. Tulaminti po ang nakukuha ko lang sa kanya araw-araw na baon ng panganay kong anak. Baon lang po sa school, yun lang po ang binibigay niya. Okay, Ayan. baon lang sa school. So nasa magkano naman po yan? 100 po a day. Tapos ang pasok po ng anak ko, Lunes, Martes, tapos Miyerkules po, half day na lang. Yun lang po, Lunes, Martes, Miyerkules. Ayan. So, ibig sabihin, taliwas sa sinasabi ni Tatay Jose na 2,000 every Saturday. Opo. Pero, kailan po kayo ano, last na nakatanggap po ng suporta? Aside po dito sa mga pangbaon-baon. Siguro po 4 o 6 na buwan na yung bunso ko. Pinigil niya na po yung suporta. Kaya po hanggang noon, nagtatrabaho na ako, tapos na nagsusuporta sa mga anak ko. Ayun, so dahil... Matigas po ang ulo niya, ayaw magbigay. So dahil dyan, Welani, nagdesisyon kayo na umalis na lang dahil wala naman kayong napapalang suporta dito kay Tatay Jose. Simula po noon, hanggang 4 na taon na yung bunso ko.
wala na, hindi na kasi nagkahingi. Dito talagang matigas ang ulo, ayaw magbigay. Eh, wala na, sabi ko, magtatrabaho na lang ako, paano naman yung mga anak ko? Kasi Ayan. hindi ako sabihin na sinasabi ko yung mga anak ko, bakit ko yung itatago yung mga anak ko yan? Karapatan ko kung dalhin na kung saan, kaya nasa poder ko po yan. Ayun. So, Tatay Jose, may rason naman pala talaga itong si Wenali na ilayo sa'yo yung mga bata dahil kayo po ay wala naman pong, parang wala pong silbi na ibinibigay nyo lang po, pangbaon. Tapos ngayon, magdidemand po kayo, nakunin nyo po yung mga bata. Paano naman po yan? Ano po? Yung mga gamit niya ng mga bata po, ako bumibili. Pag nandito po yan, ganun din po sila sa akin. Tapos, sabi niya, wala akong ginagastos dyan. Okay, pero Tay, alam niyo po ba sa batas na syempre hindi naman kayo kasal ni Welan syempre illegitimate child po yung mga bata, minor de edad pa, syempre po sa poder talaga dapat yan ng nanay. Yan po kasi na panganay, ano na po yan ng ano? Tinanong na po yan doon sa PAW dati, yung panganay namin, ako pong pinili niyan, kaya sabi sa akin na daw po yan. Ilang taon na nga po yung panganay? 13 po. 13. 13. So yung bata, pwede nang magpumili. Pumili. Pwedeng pumili. Pumili na po yan doon sa PAW, tinanong ng attorney, ako pinili po niya. So kayo po yung pinili. So bakit po, ano po yung mga sumunod na pangyayari? Bakit po nasa nanay? Nasa akin na po yan. Ako na nga po nagpaklase ng bata na grade 6 po. Nasa akin na po yan Okay. Tapos, kinuha niya po, pinawi niya po kasi ipapasok daw sa office. Ipapasok sa? Office daw po, kaya pinauwi niya. Sa 4Ps. Opo. Okay, pero tatay, paano Tapos, naman ibigay po sa iyo ng nanay yung mga bata or ito nga pong panganay, hindi nga niya daw po maibigay yung mga pangangailangan? Binibigay ko po, ako nga po nang bumibili ng mga damit niyan, yung mga gamit nila. Sa akin po yung nahingi. Okay, ganito na lang po tatay, dahil kayo po ni Nanay Welan ay hindi po kayo kasal. So, based po sa batas, alam niyo po yung batas tatay ng Pilipinas na pag hindi po kasal ang ina at ama, dapat po yung mga anak po ay nasa poder po dapat ng nanay. Tama po yun tay, alam niyo po yun. Opo, kaso pag nasa tamang edad na po, Pwedeng pumili. Pero kung siguro yung kagustuhan din ng bata na bago dahil nga po may nakita po sa inyo na hindi po bilang isang mabuting tatay or hindi nyo po may bibigay yung mga pangangailangan niya, pwede pong nagbago yung isip ng bata. tinatakot niya po kasi mga bata, takot sa kanya. Welani, gaano katotoo na tinatakot nyo daw po yung bata? Hindi po, ma'am. Nung grade 6 po yun, ma'am, anak ko, nasa kanya. Tapos po, nangyari po, yung mag-graduate na yan, pumunta yung anak ko, nagpupunta po yan sa akin ang anak ko. Opo. Tapos, dami niya pong ginikwento sa akin. Sabi niya, Mama, si Papa, pag napupunta sa inuman, sinasama ako. May araw nga ni po na binasag nung anak ko yung cellphone nung tatay niya kay gusto nang umuwi na ang anak ay tatay ko ayaw pa pong umuwi ka nakikipag-inuman. Opo, eto bang panganay po ninyong anak ay babae o lalaki? Ma'am, ang mga anak ko po, 3 po, puro babae yan. Oo. Nakikita sama sa inuman. Opo, hindi naman tama yon Tatay Jose, na babae yung anak po ninyo, sinasama niya po sa inuman. Okay, tatay. Kahit sino naman pong asawa ay magagalit po sa inyo. Hindi naman po tama yun. Sinama ko lang po yan, ma'am. Ilang beses ko lang po sinama yan kasi gusto niya mag-wifi Kahit na tay, pero kung kayo po yung nasa tamang pag-iisip, alam nyo po na hindi dapat sinasama po yung anak sa inuman. Lalo na po babae. Hindi naman po siya doon sa pag-inuman namin. Doon sa bahay na pig-wifi yan niya. Opo, ganito na lang po tatay, dahil ang gusto nyo po, ano po yung pinakagusto nyo ngayon tay? Gusto ko po makuha ko yung dalawa kasi nasa edad na yun Kahit po Gusto nyo pong makuha yung dalawa? Tatay? Kahit po.
Po, Gusto niyo pong makuha yung dalawang anak po ninyo sa poder ni nanay. kung pwede nga po lahat yan kasi para Ay, buong opo. mga anak ko. Kung pwede lang lahat, pero tatay, parang hindi po yan pwede, no? Dahil yung mga anak po ninyo ay minor de edad pa at hindi po kayo kasal. Okay? Welanie? Nasaan ka mismo po ngayon nakatira? Nandito po kami sa kamag-anak ng asawa ko sa Masbate po, habang hindi pa po kami nakakauwi ng Mindanao. Opo, pero talagang desidido po kayong iuwi yung mga bata papuntang Mindanao. Nung umalis po kami, ma'am, pinabayaan ko po yung anak ko kung gusto niya dyan muna sa tatay niya at nagka-klase siya. Ayaw po ng anak ko, gusto sumama sa akin. Yung mga anak ko po yan, natural po isasama ko yan. Kahit po kapiliin niya ang mga anak ko, pausapin niya, papiliin niya kung sino sa aming dalawa, bakala po siya. Kaya alam niya ang sagot na sa akin sasama ang mga anak ko. Opo. Ayan. At hindi naman siguro pinilit nyo yung bata na sumama sa inyo, ano, Nay? Hindi po, ma'am, kahit nasa puder po po yan, bakit po yan pipilitin? Saka hindi ko po yan pwedeng iwanan mga minor de edad po yan. At Opo, bukod tama. po doon, mga babae Tama po, yan. nanay. Tama naman po yun, ano? Kasi kayo po yung nanay, di nyo po pwedeng iwan basta-basta lang yung mga bata na alam po ninyo na mapapabayaan, na syempre kayo po yung nanay, ang gusto nyo po mangyari, ligtas at nasa mabuting kalagayan yung mga anak po ninyo. Nanay Welanie, halimbawa po, ang gusto lang po ni tatay ay makuha or makasama. Ano po yung desisyon po ninyo? Ma'am, hindi ko po pinagkakait sa kanya ang mga anak ko. Pinapapunta ko nga sa kanya, ma'am. Kaso siya lang po, kaya talagang matigas ang ulo niya kahit saan padalhin. O ano pa man. Ayaw niya talaga magsuporta. Ang gusto niya, sa kanya ang bata, saka siya magbibigay. Ayaw niyang magbigay kapag nasa akin. Okay. Ayan. Hindi naman lang naisip na siya ang tatay, dapat magsuporta siya. Ayan, pero sakaling magbago na itong si Tatay Jose at magbigay na ng suporta po sa mga anak po ninyo, may pag-asa ba na kahit papano ay maipakita nyo dito or makasama ni Tatay Jose itong mga anak po ninyo? Matagal niya po yan alam, hindi ko po pinagkakait po ang mga anak niya. Kay tatay po siya, wala po akong karapatan na ipagkait yan sa kanya. Ang sa akin lang po, suporta ng mga anak ko kay karapatan niya ng mga anak ko. Ayan, so paano po yan, nanay, kung in case na nakatira na kayo dun sa Mindanao? Madami po, pero paraan, may video call po, may ganyan. Para magkakasama niya yung mga anak niya, makakausap niya. Please po, matulungan niya yung mga anak ko sa pag-aaral. Kaya alam niya po, hirap pa man ako ngayon, kaya may anak akong mali. Bakit ayaw niya bigyan ng suporta? Ayun. Ayan. So kayo po nanay, ang desisyon po ninyo, may suporta man o wala, buo na po ang desisyon po ninyo na dalhin po sa Mindanao yung mga anak po ninyo, pero open naman po yung komunikasyon ng mga bata sa tatay at okay lang din po ba sa inyo napuntahan na paminsan-minsan nitong si Jose kung gusto niya dyan po sa inyong lugar yung mga bata? Opo, ma'am, wala man po problema sa akin kahit nandun po kami sa amin, hindi ko man sinagkakait yan. Ayun, so welcome naman pala, partner. Oo, Tatay Jose, napakinggan niyo po si Welanie. Opo. Oh, willing naman daw po siya na ipakausap sa iyo yung mga bata. Kung gusto niyo daw po, maraming paraan. May video call, may messenger, may text, pwede po kayong tumawag. So, okay naman po sa kay Nanay Welanie na magkaroon po kayo ng komunikasyon sa mga bata at open naman daw po yung bahay nila. Kung gusto niyo pong pumunta doon sa Mindanao para bisitahin yung mga bata. Hindi po ako pinipumunta dyan kasi kilala ko yan eh. Oh, nasa inyo na po yun na desisyon, tay. Basta ang sinabi po ni Wenali, ay open po yung bahay nila para po kayo ay magbisita. Ngayon kung ayaw po ninyo, wala po kaming magagawa dyan. So ang tanong po namin, Tatay Jose, Tatay Jose, halimbawa, desidido na kasi si Nanay Welanie na idala po yung mga bata sa Mindanao. Pagdating po sa suporta, Tatay Jose, makinig po kayo. Pagdating po sa suporta, magpapadala pa din po ba kayo? Magbibigay pa rin po ba kayo ng suporta o hindi na? Kung nandito po sila, nabibigyan ko po sila. Kung ganyan malayo, pinipiling pera. Ay, ganyan pala sa kayo, tay. Kahit malayo po, tay, marami din pong paraan. Kasi hindi nga po pwede na yung kagustuhan nyo po,
na maibigay po sa yung mga bata. Kasi tatay, kung gusto nyo pong lumaki po yung mga bata na kilala po kayo, hindi po magalit sa inyo yung mga bata na kayo po ay pabaya, marami pong paraan. Pwede po kayo magpadala ng pera online. Pwede po through GCash, pwede po smart padala. Marami pong Hindi naman paraan. po kasi nanginginabang, ma'am. Ano po? Hindi nanginginabang ang mga anak ko sa pera eh. Kasi pag binibigyan ko yan, nawawala daw ang pera niya eh. So, meron po kayong pagdududa na yung pera pong ipapadala ninyo ay hindi po didirekta sa mga bata, kundi iba ang manginginabang. Kasi Ayan, binibigyan ko nga po ng pera yung panganay ko. Pag tinatago niya, sabi ko, iipunin niya. Ayan. Binigyan ko yan, iniipon niya, nawawala daw. Ayan, pwede naman sakaling magpadala ka ng pera dun sa kanila, picturean na lang ni... Documentation. Si Welanie. Pwede naman ibigay sa mga bata. Tapos, magsabi yung mga bata, thank you, Papa. Diba? Maraming paraan. Kung gusto nyo po. Kaya lang po, parang ayaw po ninyo, Tay. Alam nyo po, Tay, na bilang isang tatay, magiging maluwag po sa pakiramdam ninyo na anuman po ang pinuntahan or saan man po saan man yung pera nyo po inabot, ang importante po, nagpadala po kayo ng pera para sa mga bata. Paano po kung di nanginginabang yung mga anak ko? Alasin nyo nga po yan, tatay, kasi hindi naman pwedeng pabayaan ni Nanay Welanie yung mga bata. Siya yung magpapakain, siya yung magpapaaral, siya din po yung bibili ng mga gamit. Mapupunta at mapupunta. Kulang pa nga siguro yung ipapadala yung pera. Nung nandito nga yan, nakikita ko, napapabayaan po eh. Tay, ulitin ko po, Tay. Kung maluwag po sa kalooban po ninyo ang magbigay ng suporta sa mga anak po ninyo, hayaan nyo na po si Welanie kung ano yun nyo po yung pera. Kung ito po bang pinadala nyo pong 1 million ay mapupunta sa pag-aaral, ito po bang 500,000 ay mapupunta sa mga damit. Di ba tayo? Ganun po yung dapat. Wala na po kayong dapat isipin pa. Basta ang importante, nagpadala ako sa mga anak ko, hindi ako makukonsensya na ako ay nagpabayang tatay. Tay, naiintindihan nyo po ba yung binabanggit ko, Tatay Jose? Ang gusto ko lang po, makuha ang mga bata eh. Tay, kung ang gugustuhan nyo po, Tatay, parang marami pa po yung pagdadaanan. Nila. Linawin ko ulit, Tatay. Ang kagustuhan nyo po, Tatay, imposible po yan na pangmadalian ang mangyari kasi hindi po kayo kasal una, hindi po kayo kasal ni Wenali, yung nanay po ng mga bata. Pangalawa po, yung mga bata po ay minor de edad pa. Di ba, Tay? May ano na po kasi kami nung panganay namin eh, doon sa PAO, may pinilimanan. Sa akin na yun eh, dinala niya pa. Tatay, alam ko po yung nararamdaman nyo ngayon, Tay. Kasi gusto nyo po talaga makasama yung mga anak po ninyo. Pero yan po talaga yung katotohanan dahil hindi po kayo kasal. Bakit po kasi hindi nyo pa pinakasalan itong si Nanay Wenali? Iba kasi ugali niyan eh. Okay, so dyan po sa mga bagay na yan po, Tatay, wala na po kami magagawa. Pero ulitin po namin, Tatay, pag ang mga bata po ay illegitimate child, eto po talaga ay mapupunta sa poder ng nanay. At especially mga minor pa po, wala pa po silang magpumili. Pero yung isa po, pumili na daw sana, pero kaya lang ayaw na din po ulit sa inyo dahil sinasama niyo, Tatay, sa inuman. Tay, ulitin ko ulit for the last time. Kahit po malayo yung mga anak po ninyo sa inyo, pero pwede nyo pong makausap at mabisita, magbibigay pa rin po ba kayo ng sustento o hindi? Hindi ko po nakasigurado kasi kung mapupunta sa mga bata eh. Okay, Tatay, ganito na lang, Tatay, basta po, Tatay, kami po ay pinapaalala po namin sa inyo na pag lumaki po yung mga bata at nalaman po nila na hindi po kayo nagbibigay ng sustento, baka magalit po sa inyo, Tay. At eto naman si Wenali, baka po ireklamo po kayo. Yan. Kung nandito lang po yan, naibibigay ko lahat ng gusto ng mga bata. Ulitin ko, Tay. Tay, hindi po hadlang yung pagiging malayo ng mga bata sa inyo para hindi nyo po iparamdam ang pagiging nyo pong ama. Ano po, Tay? Kung gusto nyo pong magpadala talaga ng pera, marami pong paraan. Pero pag ayaw, marami pong dahilan. Pwede naman na mag-demand si Tatay Jose na magkaroon ng
komunikasyon sa kanyang anak. Baka Hingin mo yung number. Oo, baka pati yan na komunikasyon, tatay, pagdating ng panahon ay mawala na. Kasi nga, wala naman po kayong pinaparamdam na pagmamahal at hindi nyo binibigyan ng importansya yung mga bata. Correct. Sige na, tay. Alam po ng mga bata. Opo, siguro sasamahan na lang natin si Tata Jose. Tata Jose, meron po kaming staff na sasamahan po kayo sa PAW para sa sinasabi po ninyong hinaing patungkol dito sa dati mong kinakasama at anak mo. Opo, pero tatay, meron pa din po kayong karapatan sa inyo pong mga anak dahil ito po ay anak po ninyo. Pero yung binabanggit nyo po, medyo alanganin. Pero tandaan nyo tayo, ang pagiging responsableng tatay, dapat po pinaparamdam at ginagawa po yung lahat. Maraming salamat po sa inyo, Tatay Jose. Huwag po kayong mag-alala at sasamahan po namin kayo para po sa mga legal at para po mas maintindihan po ninyo ang inyong pong karapatan sa inyong pong mga anak. Maraming salamat po, Tatay Jose. Salamat din po. Opo. At maraming salamat din kay Nanay Wenali. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang bata mula sa Manito Albay, ang butot balat na raw ang pangangatawan. Nais ng ina na mapatingnan sa doktor at maipagamot. Ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. Abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sa bawat sulok ng Pilipinas, sa kabundukan, sa tabing dagat, at sa mga liblib na barangay, naroon
ang Ako Bicol Party List. Kasama mo, kakampi mo, kasurog mo sa laban para sa mas maginhawang buhay. Mula noon hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang serbisyong may puso, mga programang hindi lang proyekto, kundi tunay na kwento ng pag-asa, pagkasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat medical at dental mission, daan-daang pamilya ang nakatanggap ng libreng konsultasyon, gamot at ngiti, katuwang mga volunteer doctors, dentists at partners na may pusong maglingkod. Sa bawat wheelchair na ating naipamahagi, may isang buhay na muling nabigyan ng pag-asa at pagkakataong muling makagalaw tungo sa panibagong bukas. Sa kabuhayan at edukasyon, patuloy tayong nagbubukas ng pintuan ng oportunidad mula sa scholarship programs para sa mga kabataang nangangarap hanggang sa Padyak Asenso at iba pang livelihood projects para sa masisipag nating kababayan. At maging sa oras ng sakuna, isa kami sa mga unang rumiresponde sa gitna ng ulan, baha o unos. Naroon ang Ako Bicol, agad na kumikilos para maghatid ng relief operations at kalingang may puso. Dahil para sa amin, ang bawat sakuna ay hindi hadlang kundi pagkakataon para ipakita ang tunay na diwa ng bayanihan at malasakit. Tuloy-tuloy din ang mga proyekto para sa malinis na tubig, maayos na elektrisidad at mas maliwanag na kinabukasan. Mula sa mga water system projects hanggang sa mga bagong substations, bawat ilaw, bawat patak ng tubig, simbolo ng pag-asenso. Ang Ako Bicol ay hindi lamang boses sa Kongreso. Ito ay kakampi sa serbisyo, kaagapay sa pagbangon at kasurog sa pag-asenso. Patuloy kaming magsisilbi, tapat at may malasakit para sa bawat Bicolano, para sa bayan. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, dumako naman tayo sa ating tabang medikal para sa hapong ito. Hinaing ni Nanay Jereline Daria na mula pa sa Manito Albay ay may sitwasyon ng kanyang anak na 3 taong gulang na dahil butot balat na raw ang bata at walang lakas maglakad. Magandang hapon, Nanay Jereline. Magandang hapon din po, ma'am, sir. Ayan, kamusta na itong anak mong si Prince? Sige po. Okay lang yan. So, kung saan ka komportable, sige. Kung gusto mo mag-Bicol, para ma-express mo itong nararamdaman mo. Mukhang naiiyak siya, partner, dahil sa katagalan ng panahon, syempre yung kahilingan niya na gusto niyang mapatingnan siguro sa doktor. Eto na. So, sige. Kamusta na itong anak mong si Prince? Ilang taon na siya? 3 po. 3 taong gulang na si Prince. 3 taon. Ayan. Pero, kailan mo napansin na medyo may kakaiba na sa paglaki ni Prince? Mula nung mag-1 years old po siya. Tapos, habang lumalaki po siya, habang ngayon 3 taon na po, hindi pa siya nakakalakad. Hindi pa po siya... Ayan, yan partner yung anak niya na si Prince. Maliit talaga, partner, sa 3-year-old na bata, ano? Ayan, maliban sa paglalakad, hindi siya nakapaglakad. Ano pa yung mga hindi niya pa nagagawa sa edad niya? Maglaro at saka kumain ng siya lang. Hindi pa siya salita. Ayan. So, hindi pa siya nakakapagsalita, nakakapaglakad. Ayan. Pero, ni minsan ba ay napatingnan mo na ito sa doktor? Dahil sa kalagayan niya? Dinala ko po siya sa BRT. Sabi po ng doktor daw, civil malnourish lang daw po. Ano daw yung dapat na gawin para kahit papaano ay kumaga maimsan itong pangangatawan ni Prince? Sabi daw po
sa akin ng ano doon. Pakainin lang daw po, tapos painumin ng vitamins, tsaka gatas. Ayan. Pero Pabanggit niyo, partner, na sabi ng doktor ay severe malnourished. So, bakit po nabanggit ito ng doktor? Nakitaan ba yung bata na parang kulang po sa parang kulang sa vitamina? Sa timbang? Hindi po. Tiningnan lang siya. Okay, pero kayo bilang nanay, during pinagbubuntis po niyo yung bata, sapat naman po ba yung pagpapacheck up mo, yung binibigay mong vitamina, binibigay sa yung vitamina nung nagbubuntis ka? Okay, so ngayong malaki na siya, ano yung, hindi pa siya nakakakain? Hindi pa. Sinusubuan ko po siya. Opo, pero may pumapasok ng mga pagkain sa katawan niya except ng gatas? Opo. Okay, so, si Mister, kumusta naman si Mister? Ano yung hanap buhay niya? Labor po sa sa mga riprap. So isang construction worker si Mister. So, eto ba may permanenteng trabaho or paminsan-minsan lang po? Oo. Okay, natanong ko yan kasi syempre bilang isang construction worker, may pamilyang hindi sumasapat yung kita ng isang construction worker. Sa inyo, kumusta? Sapat ba yung kita ni Mister? Hindi po. Hindi. So, ibig sabihin, kulang din kayo sa mga nutrition na pagkain, sa mga mabitaminang pagkain, masustansyang pagkain, kulang. Opo. Yun. So, posibleng, nung binubuntis mo itong anak mo, or ngayon nung malaki na, kulang talaga sa mga masustansyang pagkain. Opo. Ayun. So, etong si Prince ay 3 taon na. Opo. Pang ilang anak mo ito si Prince? Pangalawa po. Pangalawa. Kumusta naman yung panganay mo? Okay naman po siya. Normal naman? Opo. Wala naman na nararamdaman? Wala Eto po. lang talaga si Prince. So, sa lahat ng anak mo dito sa dalawa, si Prince lang yung talagang pinoproblema mo ngayon. So, isang beses mo lang ba ito napatingnan sa doktor? Isa lang po. Hindi na nasundan? Hindi. Kailan yung una na yan? Ngayong taon lang po, nung August ba? August. Kaya lang, syempre matagal na din, ano? So, kinakailangan na din ng follow-up check-up. Hindi mo na nadala sa doktor? Hindi na po. Okay. So, aside pa dyan, pinoproblema mo pa kung ano yung pwedeng sabihin ng doktor na bilhin mo itong gamot na ito. So, yan din ang isa sa mga pinoproblema mo, nanay. Ayan. At ngayon ay lumapit ka sa aming program. Ano yung pinaka gusto mong hingin na tulong mula sa Ako Bicol Party List? Yung pinaka-gusto mo. Mapacheck up ang aking anak. Gusto ko pong malaman kung ano po ang sakit niya. So ngayon, yan talaga yung gustong-gusto mo. May mga araw ba na parang natatakot ka, nag-iisip ka kung ano talaga yung tunay na kalagayan ng anak mo? Opo. So, syempre, partner, bilang isang ina, nakikita mo napakahirap na makita mo yung anak mo na ganyan yung sitwasyon. Halos singiin mo na lang yung nararamdamang sakit ng anak, di ba? Tama po, Nay? Opo. Ayun yung kadalasan na nararamdaman ni Prince. Ano po, palagi siyang umiiyak, tapos palagi siyang naninigas. So, hindi mo alam kung ano yung nararamdaman dahil hindi nakakapagsalita pa. Okay. So, dahil dyan, partner, ang kahilingan ni nanay ay mapatingnan sa doktor. Dahil dyan, nanay, dahil sa lumapit po kayo sa aming programa, ora mismo namin pong tutugunan ang inyong pong pangangailangan, ang inyong pong kagustuhan na mapatingnan po sa doktor. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo para po mapatingnan po sa doktor. Ito pong anak po ninyong si Prince. Opo, so ibig sabihin po niya, Nay, pagdating po sa ospital, kung ano man po yung sabihin ng doktor, ilalapit pa din po natin sa Ako Bicol para po matulungan po kayo. Kung may gamot pong kakailanganin, ilalapit po ulit natin sa Ako Bicol. Opo. Ayan. Ano po yung nararamdaman nyo, nanay, ngayon na sa wakas, mapapatingnan nyo na po itong anak po ninyo? Masaya po. Opo. So, gaano kasaya po yung nararamdaman nyo, Nay?
Ayan, so, Ayan, so hindi hinga. Sige. lang. So parang grabe yung bigat na nararamdaman niya dyan ngayon, partner. Pero dahil sa kasagutan na binanggit natin, partner, na tutulungan natin siya at sasagutin ng Ako Bicol Party List yung pagpapacheck up, nakasmile na si nanay. Kumbaga, sa tagal ng panahon na gusto niya sanang mapatingnan itong anak niyang si Prince, dahil sa kakulangan niya sa pinansyal ay hindi niya nagawa. Oo. Sa araw-araw na nakikita niyang nahihirapan yung anak niya, na sana Siyempre, iba talaga, partner, pag umiiyak ang bata, dalawang bagay lang yan, partner. It's either nagugutom or may nararamdaman. Diba? May sakit. Ayun. At bukod sa ang tulong mula sa Ako Bicol Party List, baunin nyo rin po itong bigas, sandog ng aming programa, at para sa inyong pamilya at Kabaro Coffee. Ito ang kapeng gawang Pinoy na mas pinasarap at swak sa bulsa ng masa. Yan ang Kabaro Coffee. Kulang pa yun, partner. Meron pa. Ano pa? Isa pa. Yan. 2 sakong bigas. At yan pa, partner. Kabaro Coffee, nanay. Ayan. Mga ilang araw nyo po yung kukonsumuhin na bigas, nay? Mga ilang araw. Mga pang ilang araw na po itong 2 bigas. Ano, nay? Kumakain po kayo ng kanin? Akala mo, brown rice. Oo. Pinapatawa ko lang si Nay para gumaan yung pakiramdam. Kasi mixed emotions yan, partner. Medyo kinakabahan siya kasi first time niya na syempre makita sa ganitong setup. Pangalawa, masaya siya dahil yung matagal niya ng pinoproblema na pagpapacheck up sa anak niya ay nasolusyonan na ng Ako Bicol. Ayan, hayaan nyo, nanay, meron kaming staff na aalalay sa inyo. Hindi na kayo mag-jeep. Kami na po ang bahala. Opo, ihahatid po kayo, nay. Dahil alam po namin na mabigat po yung bigas at may dala pa po kayong anak. Okay. Ayan. Ano yung masasabi niyo po, nay, sa Ako Bicol at sa aming programa? Maraming salamat po sa Ako Bicol. Ayan. So, speechless si nanay. Mahiyain. Mahiyain talaga si nanay. Opo. So, ang pinaka-importante ngayon, partner, ay napasaya natin si nanay at naalis natin yung pinoproblema niya patungkol sa pagpapacheck up ng kanyang anak. At mamaya lamang, mga ka-aksyon, 3:00, makakasama nyo naman ako po, sa liwat, ako po makakasama nyo po sa programang Kasangga. Kasama ko po si Representative Attorney John Chan sa programang Kasangga. Ayan, abangan nyo po yan, mga ka-aksyon, para madagdagan ang ating mga kaalaman patungkol sa legal na aspeto. At syempre, para sa ilang mga istoryang inyong aasahan, panoorin po natin ito. Abangan mamaya sa Kasangga. Isang ama nais makuha ang kustudiya ng anak matapos malamang ibinigay ng ina sa hindi kilalang tao. Ano ang implikasyon ng ginawa ng ina sa legal na aspeto? At maaari bang makuha ng ama ang kustudiya sa anak kahit hindi sila kasal ng ina? 3 minor de edad sangkot sa pagpatay. Ano ang batas sa likod ng mainit na isyung ito? Aalamin natin lahat ng yan mamaya lamang sa Kasangga. Yan, partner, yung mga ilang kwento na susubaybayan at papanoorin ng ating mga kasangga. Kasangga, yan. At abangan ko yan mamaya. Yan, dapat lang, partner, abangan mo yan dahil meron kang mapupulot ng mga kwento at lesson sa mga ipapakita mamaya sa kasangga. Yan, yan ang pinakamagandang panoorin. Napaka-informative na mga palabas ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kung may mga kulang kayo sa impormasyon or kaalaman patungkol sa legal, yan, manood po kayo lagi ng kasangga. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At yan mga ka-aksyon, 14 na araw na lang at papalapit na ang Pasko, partner. Ayan, Merry Christmas, partner. Ayan, advance Merry Christmas sa inyo mga ka-aksyon. 14 days to go na lang at Pasko na. At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan.